Ayun guys, uuwi ako ngayon kasi birthday ni mama bukas at susurprise ko siya na bibilihan ko kasi siya ng bibilihan namin siya ng washing machine na front load washing machine. So ngayon pauwi na ako January 16. So bukas birthday niya January 17. So yun, surprise namin siya and I don't know if magbubulinaw Pangasinan kami bukas. I think alis kami ng madaling araw. So tingnan na lang natin kung anong mga mangyayari bukas. So ngayon dadaan ako ngayon sa sa SM Rosales Pangasinan para titingin ng ng front load washing machine kasi wala, pinatingin ko na sila ate ko at yung bunso namin kapatid pero wala daw available dun sa Bayambang. So yun, check namin. So update ko kayo guys mamaya or abangan nyo tong vlog ko na to. Yun lang. Fast forward tayo guys. So ito na nga at papunta na kami ngayon sa Bulinaw. Ayan, so biglaan talaga to guys kasi hindi kami makapag-decide talaga kung saan kami talaga pupunta or magbi-beach ba kami or what. So talagang gusto kasi ni mama ko na mag-beach kami. So ayan, andito na kami sa Bulinaw. Ayun guys, Bulinaw. Guys, Bulinaw na. Bulinaw guys. The birthday. The birthday mother. The birthday girl. Happy birthday. The pregnant. Happy birthday Mayura. At syempre, andito na nga kami ngayon sa Patar. Barangay Patar at dumaan muna nga kami dito sa may lighthouse ng Bulinaw, Pangasinan. Ayan, so may shot kami diyan. Picture and also yan yung lighthouse guys, napakaganda, grabe. Ayan no. Nakikita nyo naman guys. So pagdating namin sa beach, ayan, kumain kami kasi gutom na nga kami. Alas 4 kami ng madaling araw umalis at andyan na nga rin yung dalawa kong lola at lolo. Ayan, so guys, tingnan nyo yung beach, napakaganda. Ayan, grabe. Drone shot ko yan guys, medyo hindi pa ako magaling mag-pilot kaya pagpasensyahan nyo na yung kuha ko dyan. So napakaganda kasi napaka white sun nya or golden sun. Yan. Napakaganda, nakita nyo naman guys. So nagpalamig muna ako guys kasi nakatulog ako kanina. Pagkatapos namin kumain is natulog kasi ako dyan sa may cottage namin. So ayan, so ang sarap ng ice boko kasi tawag namin dyan or ayan, so sarap, grabe. Cheese yung kinuha ko dyan, yung flavor niya is cheese. Ayan, so ayan, wala na yung tete ng Buntes. Si mama at si Justin. Yes. Guys, tinapunan namin si mama, ate, tapos si Justin. Hey guys, dito kami ngayon sa Bulinaw kasi birthday ni mama ko. So, happy birthday ma, I love you so much. Ayun sila guys, so nag-i-enjoy sila. Si ate kong buntis, tapos si mama ko, tapos si papa ko, ayun. Ayun, dalawang kapatid ko. Wow! 1, 2, 3. Video.
Happy birthday, Ma! I love you! Happy birthday, Ma! Yay! Ay, isa pa! One, 2, 3! 3, go! Sino na mga nalunod? Sino? okay na yan. Kayo te, ni Mama. Pagkami rin dyan niya. Ako yung solo ko. So, ayun na nga, pauwi na nga kami ng bahay at abangan nyo guys yung surprise namin kay Mama. Kasi kinabukasan is pumunta ako ng SM at para bilihan siya ng automatic washing machine. So, abangan nyo na lang guys sa next vlog ko kasi late ko na to na-upload talaga. Sorry guys. Medyo busy kasi sa work kaya ngayon lang ako nag-upload ng vlog ko. So, pahintay na lang guys, ini-edit ko na rin. So, thank you!